Kaya lami guys. Ay siya kadako. Dako siya oh. 20 euro lang. 20 euro. 20 pesos lang siya. Sa loob ng Gaisano. May nagtinda doon ng mga kakanin, ang dami. Tapos ito ang laki niya oh. Iraid na balanghoy. Tapos itong isa naman. Ito yata suman. So, ito suman. So, mamaya ko natakainin. So, binuksan ko na pala ito. So guys, so, tanawa naman siya. Ang sa ato balinggagmaya, no? Over pricing sila, tapos kagmay. So kini tako gid siya, tapos 20 euro lang. 20 euro, bakit lang yung ginamit yung euro? 20 pesos lang. Nalagay, so nagkalat na ko. Kaya lami guys. Lubos-lubosin na. Magkalat ako. Gusto mo ko kaya kanina nagpamatahe ko. Nadala ko pala yung damit ng kapatid ko. Sa kapatid ko to. Hindi ko nasauli. Guys. Siguro bukas mahal na to. So ito. Panis na. Malamig kasi. Nilagay ko sa ref. Dapat pala before ko kainin, nilabas ko na 30 minutes later. 30 minutes before ko nilabas bago ko kinain. Pagod laga kong malamaya. May kuan siya, may lunog sa loob. Para man yamian. Asunod lang ako guys. May nakabutang. Ingon akong bala. Sige lang na ko kaon. Diyan daw na ako gibutang akong kinaon. Diyan na po sa suman guys. Pagbaga silang dahon na. Bagal ng dahon. Lamig po. Wow. 20 euro po. 20.
20 pesos din siya. Tapos, ito. Ano yan? Tapos, dagko pa. Ay, bata ka kanina. Nandun na ako habang nagkaon ko sa ano ba yun? Chowking ba yun? Ayaw ko na siya pagkaon. No. Lang. Ako siya itaganog ko ata. Siya. Pagkaon lang ako. Pareho naman na. Palit na lang nagpagkaon. Siguro, ning ano siya kay, puro bariya man akong pangatag kay. Ang talan akong bariya sa akong bagi panatag na ko niya. Kusaya, bilangan na, kay, kaya sobra pa na 100. Kaya may daw, kaya pila ito ka 20. Tapos 10. Tapos may mga 5. Anya, balik siya kay ang akong kuhan sa yung pangtanggal sa pin back ko ba sa akong cellphone. Nadala dito sa coins. Kaya dito man to sa sabot nga ng ano ko lang. Ang wallet ko. Akong gikuha. Mga coins. Kasama siya doon. Nimbalik. Buta na ba kawata? Tapos, may naman, may lumapit. Naglagay ng parang gano'n na paper. Ang ganda pa man ang pinmanship niya. Panghihingi nga sana po ako ng tulong. Pero marami siyang nilalagyan. Parang doon sa amin sa Belgium. Maglalagay ng ano ng letter. Manghihingi. Tapos ang lalakas pa naman, tamad magtrabaho, manghihingi ng pera. O kaya, magbibinta sila ng konting small things. Tapos, ang sasari lang yun kung paano bilhin mo yun. O kaya, bigyan mo na lang yun. Tapos bigyan mo sila ng pera. Kanina, sabi niya, nilagay niya sa papel. Konting tulong daw kasi. Kung gusto daw bumili. Tapos may tapos sabi ko, ano yung tinda mo? Mga utap. Sabi ko kung tama ba yung presyo niya. 100 euro. Tapos parang nakita ko yata to kanina sa ano sa Kaisano supermarket. Parang medyo mura. Kalimutan ko lang yun. Sabi ko sa kanya, bakit ang mahal ng ano mo? Sabi niya, basta sa ano na lang po, yung gusto na lang po magbigay sa presyo ko. Sabi niya gano'n. Tinanong ko, sabi ko, ano ka ba? Sabi ko gano'n. May asawa ka? May mga anak ka? Sabi niya, wala pa po. Sabi niya, pero yung tatay ko po at mama ko po naghihiwalay. Tapos kami po ngayon ang nagsasama ng mga kapatid ko. Siya daw ang nagpo-provide sa mga kapatid niya. So, kasi wala daw siyang trabaho. So, meanwhile daw yan daw ang ginagawa niya. Nagtitinda daw siya ng ganun na mga cookies. Sabi ko, bakit hindi ka maghanap ng ibang trabaho? Sabi niya, kasi lagi daw siyang nawawalan ng trabaho. Ganun. Kaya yun na lang daw munang inaano niya.
Pero hindi naman daw siya umaasa. Ganun daw yung ano niya. Patuloy pa rin siya naghanap ng trabaho. Tapos, binigyan ko na lang siya ng 100. Tapos, sabi ko sa kanya, sa'yo na lang yan. Sabi ko, yung ibibinta mong utak, ibinta mo na lang yan sa iba. Para at least may ano ka, yung may profit ka. Sabi ko, malaking profit mo. Tapos, bili mo yan ulit. Tapos, binta mo ulit. Tapos, sabi niya, ipilit niya talaga ako. Makikita mo talaga na mabait. Kasi, ano siya, yung honest. Pinilit niya ako. Sabi niya, ayaw kong magtanggap ng pera na hindi mo tatanggapin yung ano ko, yung bininta ko. Sabi ko, yun din nga, sabi ko nga, i-ano mo yan, para at least may may extra money ka. Sabi ko gano'n sa kanya, ibinta mo na lang yan sa iba. Sabi niya, ang mahirap hindi, walang bumibili gaano Ikaw lang nga ang nag-ano sa akin ng ganito. Sabi ko, kung ano lang, kung hindi na ako pauwi, kaya lang parang naubos ko na yung pera ko. Sabi ko gano'n sa kanya. Siguro more than pa dyan, sabi ko gano'n sa kanya. Kaya lang wala na Ayun, pasama siya ng pasalamat. Maraming bisis. Ang sarap. Madami niyang kakanin mga special. Ito lang kasi alam ko Parang yung iba. Pero masarap yata yan. Kaya lang hindi ko alam yun Ang sarap talaga. Babalik ko ito mamaya sakit. Kasi kainin ko mamaya. Bukas. Pagkatapos ko ng breakfast. 12 o'clock. Mag-check out na ko. Tapos 2 o'clock. Sunduin ako ng taxi. Mga 2 hours ako maghintay sa lobby. Di bale na lang. May cellphone naman Maglalaro na lang ako sa cellphone. Matagal ko na naman ito matikman ulit.